guys, part 2 na ito is please subscribe, comment, like, and share for comments. Please share this video. Ito yung napanot adlaw ko sa adlaw. Kamay. Saka ako na dyan, malam na. Sa sir, kapag ka sa inyo, ay kalimot, muna balay-balay sa pasmos kusog ko. Kaya na mabuntag na siya, kaya madugay, pinakita pa sa kapong gabi eh. Mapawal. Ano yung magpindi sa itong kusog? Ano mo, ito yung alay, ito yung kusog.
basketball, ligo. Pag magsumba, ligo. Ano? Magbaklay, ligo, masa, ano ba no? Ako mo ni hagos tanan siya. Ako ni hagos tanan na tiil. Sige baklay, ano ba no? Sako, mani ka sa kamot. Baklay mo ni. Okay, nandiyo ka na uli, mahimasa. Mahimasa, ito ka lagom siya. Kumbang ko to, hubungan. Oo, mo biyari ko yan. Zero. Sakit ba? Bye. Bugay na net? Matuan, kapon. Agapon lang oh. Siguro sa naipon. Sakit ba yan? Gusto ka naman siya.
naman Oh. yung mataan eh. Hindi naman yung magpatuo na ako. Buwas na ba? Magpatuo ba? Bilis na Tapos punta siya kay. lang kanong kaso ka naman. Sige, balik ka naman. Bilis na punta. Buka ng jacket. Buka ng jacket. Buka ng jacket. Ano siya rin siya? Sige naman lang taalig ilis. Uy! Kailan na mag-ano diri, kaya naman maminaw. Hindi naman maminaw na to. Naman pa yun ang cellphone. Tayo cellphone. At ang parion ha. Ano na paniyo na, di ba maminaw? Minaw ko ka. Maminaw, ang Ilis, taka. ilis. Pero huwag ko ipatagal mo. Igla pa. Ako ni kamang limang mo. Yung kamang bagay ko. Ha? Baka. Ulit ko pala, nasti tamon pa. Pag-ilisin nila. Dala nila. Ang may cellphone na blue. Pag-ilisin nila ha. Huwag ka ng short. Na, upo na. Come on. Balik na. Pagkakain. Hindi mo rin kami no?
Relax kayo. Ay pagbasa karon. Ya karon kung ma isa tama dito ha. Happy Father's Day day. Karon ma day no? Ma, Minggo, Ha? Wala ba yun ang Father's Day? tayo po na. Kung masangit. Wala ba yun na? Wala ba sa autuhan? Dili station to station. Regular man. Apit dyan na siya. Happy Day. Apit ginagnay mo para. Regular man eh. Gusto na sa bulag uma. Bulag. Red ribbon. Sana all. Naol. Naol na lang taan eh. Ay! Happy Father's Day, Ugma! Happy Father's Day! Water man sa nanay mang. Mo man ang secret. Ngayon doon ba ako? Ano kalimot kung yung ba? Hindi ka father ba? Di man ko father. Sabi lang, father pa ka. Di ko father no ilaina pa ng father. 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 Ayun ang father kay si father ko ano na. Father Yoko. Asa man si Yoko, no? Gamingan nung Patay na nalito ko, Diaz. pare ba? Father. Yoko. Si nanay kay memorize kanya pare. Sana all na lang taan eh. Katawag. Rest father. Ah, Abi, wala gini gawin mo rice. Kasi kakasal na mo. Kaulang. Kasal bukaan.
kasal na to. Ano? Huwag ito yung picture ni Father. Uy pa yung pare na mamang. Kung nakikita itong pare atog mga 40 plus 25. 65 na ditindad niya. Ano, retire na. Wala naman to diya. Asa nakatano? Oh, balin-balin man na sila. Eh, di na may balin. Magbuhi na magbaboy. Ay, isyo. Pinuot ng syuha ba? Magbuhi na magbaboy. Ang baka, ang mga membro mo, kaliton sa lamang Oo. daw. Ang mga membro na may papalitog lahog. Tatag mo sa Cebu, kay palit ng pizza. Sukura pag di mo simba. Ay, isyo kayo na. Nabalin na. Bago mabalin, balin sa baboy. Balik ka sa baboy. Kaya habi ito. Yan na siya, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Ya, kumusta na ka to si pastor no nga? Nagpapalit og ranger? Uy, Gasto. Pastor. Para di, kuhan ba to? Kasuhan ba to siya? Okay. suwan to? Kasuhan man dapat, kanong ko. Thank you for watching guys. Bye-bye.